Good morning, guys. Today is Friday, August 2. And naka-ready na ako. Ang oras is 8:19. Aalis tayo. Pupunta tayo ng Waterbomb Park. And yun ang nilook forward din ng mga bata dito sa Bali. And yung gamit ko, guys, is si Arcadia na jelly stick dito sa aking cheeks and sa lips. Ayan. Ang shade niya is Cheer. Ang ganda ng jelly stick na to, guys. Kasi mayroon siyang, pag in-apply nyo siya, para siyang malamig. Hindi para. Malamig siya pag ina-apply nyo yung jelly. As in, malamig. Tapos, kunti lang. Tapos, ang ginawa ko is, glinide ko lang siyang pag ganyan. And, konting blend sa outer dito. And, ayan na. Hindi ako naglagay na, meron din yung Arcadia na yung daily lip tint nila. Ayan, dadalhin ko to. Pero sa ngayon, ito lang ang nilagay ko. Ayan. Gusto ko sanang itry din yung ibang ano, guys. Ibang shade nito. Kaso, wala pa. Wala. Sana maka-order ako sa aking supplier. But, yeah, ang ganda niya. Ano pang gagawin namin? Yeah, yun yung gagawin namin today. And then, mamayang gabi nakapagpabook si Kylie ng saan tayo magdi-dinner. So, yun yung ating mga ganap today. And, tingnan natin yung mga rides. Itong Waterbomb Park, napunta na namin to 6 years ago. Yung first time namin dito sa Bali. Pero, hindi ko ata na-upload and hindi ko na mahanap yung ano, yung clips na yun. Mayroong magandang clips doon na si Holly nasa yung running water. Nasa floaty kami ni Holly and nakatulog siya. Ang ganda sana nun. Hindi ko alam kung saan ko na yun nalagay. And, nag-ATV rin kami dito sa Bali and hindi ko sure kung na-upload ko or yeah, hinahanap ko, hindi ko na rin yung mahanap. So, yeah, madami tayong hindi na-upload na vlogs ng Bali 6 years ago. So, hindi ko alam kung mahanap ko pa sila. But yeah, eto magiging magandang, memorable hopefully sa mga bata. Kasi ngayon mas maano na sila eh, mas marami na silang rides na magagawa. Kasi si Sak before, hindi siya masyado sa mga rides kasi yung height ni Sak hindi pwede kasi may mga height limit din yung mga rides. So, yeah, yung mga slides ngayon, ang dami. Sabi kasi ng friend din namin na nakapunta na, may mga bago compare nung 6 years ago. Kasi parang renovate din siya. So, we'll see kung anong makikita natin. Pero hindi nyo makakompare kasi hindi ko alam kung na-upload ko yung vlog na yun 6 years ago. But yeah. And nag-palit na tayo ng earrings. Wala naman ako, hindi naman siguro ako magra-rides. Ano lang ako, taga-video lang ako ng mga anak ko at ni Jan. But ready tayo, naka-wear tayo ng pangligo naman. Kasi magdadala rin tayo ng towels and yung mga shinaping namin kagabi. Ayan, tingnan nyo, gustong-gusto ko. Tapos yung gamit kong cushion ay yung Skintific po. Ubus na to kasi halos ito yung gamit ko since nung in-start ko siyang gamitin. Parang konti na lang kasi halos everyday siya yung ginagamit ko. Tapos, nung na-receive ko na tong ano, yung jelly stick na bigay sa akin ni Bianca at ng kapatid niya, ito na yung halos araw-araw ko yung ginagamit. Ayan. And, ang kasandali lang niya, oh. Tapos, tingnan niyo yung lipstick, yung ano niya sa lips. Yan lang, parang natural lang siya, diba? And yung gamit ko sa buhok ko, sa mga nagtatanong, ito po from Amazon, yung wax stick, tapos yung Watson na spray, hairspray, na spray net. Nag-hold siya. Hindi siya yung ano, sobrang tigas pag tinanggal ko siya. Okay pa siya. Bumila ko yun ng marami. So, yung mga binili namin kahapon, and kagabi pala, hindi nyo na makita. Kagabi hindi ko na na-close yung vlog kasi naubusan na tayo ng memory. So, eto, kunti lang. Siguro mga 31 lang yata ang ano natin dito. Ang ating space. Ayan yung mag-ama. Hindi ko alam kung ma-haul ko pa ba sa inyo. Madilim. The food. The food that we're gonna bring. This one. Oh, okay. Where's the lollies? Ito yung mga binili dun sa K-Delicious. Ayan. And yung tatlo pala is from saan ba to? Zara, no, H&M. Ayan. Ito yung pangatlong kulay na suot ko ngayon. Kasi nasuot ko na yung gray, yung parang light brown, tapos itong may stripe. So, ito yung nabili sa K-Delicious, Mentos. Ito, masarap to.
Meron ito sa Australia. Ayan pa. And, ito, hindi na to dun sa, kay Delicious. Ito si Haribo. Si Kuya favorite niya yung gummies na yan. Si Chitato. Nabili namin to sa, yung parang, nila, parang 7-Eleven. What do you call that? Alphamart. Alphamart. So, Chitato. Ito sa mga naglilibot na to ng mga, mga, sa beach. Tapos Pringles, Chupa Chups, and Happy Dent. Chewy. That's it. And si John, ikinain niya na yung mga M&M's. And ito yung nabili ko sa Alphamart kagabi. Hindi ito nabili ko sa Alphamart. Ito nung last, last na, pinakauna. No. The first time. This was at this Alphamart. Popcorn was in that bag. Okay, popcorn from Alphamart. Parang 7-Eleven siya, guys. Piatos. So my hand is going to Sambal. Try ko to, sambal. I hope it's in the bag. Yeah, and Is this ito the yung one? happy na napakita ko sa inyo, parang corn. Dito siya nauubos. And etong biscuit, yung Malkis. Ito yung last, pa namin to? Last na shopping. And yung aking Fisherman's Friend na lollies. Ito naman black carrot yung flavor. And Mommy, that's good. where's the other one, Han? The one that we got from Alphamart. Ito. Ito yung isa, kagabi. Gustong-gusto ko to, guys. I-try nyo din kung pupunta kayo dito. Yung cheese nila na Jerry Salute. Parang Mama Salute. Mommy, it's good. So, dalawa yung kinuha. Masarap yung corn, no? Gusto ni Holly yung corn. Tapos, ayan. 3 ata. Ayan, 3. And, ayan, salt cheese. Dalhin ko to. And, nag-take away ako. Diba na off yata yung, naubusan tayo ng memory nung nandun na kami sa McDonald's. But, nag-take away ako ng chicken. 2 chicken. Gusto ko sana spicy kasi 20 minutes daw yung waiting. So, regular lang ata. Regular yung binigay nila sa akin. So, yan yung baong ko. And yung baong ng mga bata ay lollies. So, magdadala kami ng eco bag. So, magdadala tayong towels kasi mababasa ang mga bata. Kasi may mga slides doon ng mga mahaba. So, ito yung dadalhin kong bag. Ayan. Kasi towels, food, and water. Okay, so, balikan ko kayo mamaya. Elevator? Why? Ang bigat ng dala nating bag. Gusto niya sa mag-elevator. Si Jaan nagpapalit lang ng pera. So, sila ni Kuya nandito na. Did Kuya? Here? Get towel. I have towels there. Oh my God, where am I gonna put all the towels? Sana wag umulan. Nagdala pa rin ako ng bag para sa aking camera and others. Okay. Tintayin namin dito sila Kylie. Ayusin ko ng maigi to kasi 4 na yung towels namin. Mabalik that one, Daddy. Ang sabi ko kay Holly, bitbitin niya yung isang maliit na bag. I-roll ko lang siyang ganito. This is my Rashi bag. Huh? My Rashi. Naka-swimsuit na to si Holly pero nagdala pa rin akong ito yung Rashi niya. Sa towels pa lang, ang bigat na nito. There's mostly everything from my bag now. Bigat na nito. Tubig. Sunscreen. Put on your face. Sat, oh. Drink. Nothing drink. Now we'll probably do that.
has the same jersey as you. Yung McDonald's, hindi na magkakasya. Tawos lang yan, tsaka tatlong chips. Ito pa, what property is your next? Okay. May dala rin akong plastic sa mga mababasa nilang damit. And dito sa bag, meron akong dala ko ito, just in case maubusan tayo ng memory, dala natin yung DJI natin na yung 2, tapos shades, and my phone and power bank. And nandito yung aking jelly stick and lip tint ni Arcadia. So, tapos Lollis from yung nabili ko to doon sa my BGC, yung Japanese mall. Ayan, mayroon tayong jelly, apple, sure ba? And syempre, meron tayong alcohol. Ito pala may na siya. Ayan, nahulog na to ilang beses. Kaya meron na siya dyan na bawas, tipak. Ayan, basta crack na siya. Dito na ang lahat. Ang lapit lang ng pupunta natin sa hotel na. Ayan yung hotel. Ito yung front ng hotel namin. Ng Valley Garden. Ayan, welcome to Waterbomb Valley. Haba na yung pila dun, oh. Checkpoint. Mahaba na yung pila. Ang haba ng pila dito kanina. Dito tayo nakapila sa locker. Kuka tayo ng locker. Disak na inip na. Tap. Ito yung locker natin. To open. No? Yep. Alright. Isak. Itong unang gagawin. Ano to? Euro bouncy. Si Kuya ayaw niya itong gawin kasi takot siya. Si Saksha talaga ang gustong-gusto dito. Si Sophie din. Oh! Careful, Han, ha? No, wait. Just be careful. Chin. No, Han. Front. Go! Front! Next to the ride. Okay, punta tayo sa next. Ito ginawa namin to ni Holly. Baby pa si Holly. Surfing. 10 o'clock. 10 o'clock siya mag-o-open. Ano pa lang, 9:46. So, may 15 minutes pa. So, hanap muna. Aba, hindi natin sila ma-film kasi wala tayong GoPro. I'm not going up now, Han. No? Where I'm gonna wait? You could go 4. Okay, 4. 4 in 1 tube. Excuse me? 129 kilos sila. 240. Yeah, 240 kilograms. Ando na yung mga bata. Si Jen hindi pupunta. Tara, let's go, Han. Where are we gonna wait? Si Jen, Kylie nandun din. Where are we gonna wait? So, nakaupo kayo dito ni Jan. Saan namin hihintayin yung mga bata tsaka si Jen, Kylie. Dito sila lalabas, oh. Hindi natin alam kung kailan sila lalabas. Good luck. Na. Ayan na sila. They're stuck. Ayan na sila. Na-stuck sila. Na-stuck.
Was it good, yeah? Was a long ride? Yeah, we couldn't see it. I thought Holly was gone. Was a long ride, Baba? I was holding my screaming. Is that Kylie? Yeah. We got stuck. Joey, how's the experience, Joey? How was it? It's just complete darkness all at the start. Oh. Do you like it, Holly? It's like you hit a rail up the other side, then you're up the other side. Tayo sa surfing. So, kailangan magpa-book. So, dito sa surf, kailangan nyo magpa-book. So, yung next nila is 10:30. And then, you have to pay $15 Australian each. So, we'll see kung gagawin ng mga bata. Malakas yung tubig ng surf. Malakas yung tubig dun. So, hanap na lang muna sila ng ibang ride. You're not allowed to come here, Baba, because of your height. My height. How tall you are? 110? Check your height. Good? Okay, Baba, be careful. Alright. Kuya Tijan's office already there. Go. Green one. The green one. Go. Go, Baba. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me.